We are the Justice Empire Group, and we are here to present one of the social issues here in our country, which is human rights. Let us first define what human right is. Human rights are defined as all those rights which are essential for the protection and maintenance of dignity of individual and create conditions in which every human can develop personality to the fullest extent may be termed as human rights. As we all know naman, di ba, from the word human rights, karapatang pantao. So dito, sinasabi na ang lahat ng tao ay may karapatan, mayaman man or mahirap. Pantay-pantay dapat ang kung sino man pagdating sa karapatan. Pero syempre, yung mga karapatan na yun ay yung alam nating nasa tama. Karapatang pantao na kung saan masasabing mailap sa buhay ng isang tao. Tapos kailangan pang dumaan sa mga pasikot-sikot or hamon sa buhay para lamang mapakinggan or makamit ang inaasang na karapatan. Other term for human rights are the basic rights inherent to all human beings from birth until death. These rights include the right to life and liberty, personal security, freedom from torture, freedom from discrimination, and freedom from arbitrary arrest, among others. So, yung human rights, ito yung karapatan sa buhay at kalayaan. Kalayaan mula sa pagkaalipin at pagpapahirap, kalayaan sa mga opinyon at pagpapahayag at marami pa. Ang bawat isa ay may karapatan ng walang diskriminasyon. Individual rights. Individual, state, and society rights. As for the definition, we have a natural right to life and liberty, and we are equal in dignity. Equal concern and regard for these human rights should be guaranteed, secured, and preserved by the state. Pero sa nangyayari sa country natin ay masasabing opposite sa pagtrato ng tama sa mga tao. Bilang may mga makapangyarihan sa bansa, nagagawa nilang maisahan tayo or ng mga tao sa dahilan na gusto nilang sila lamang ang umangat sa buhay. Kaya't ang mga tao, karamihan sa kanila, ay natatapakan o nai-stuck dun sa pag-aangat sa kani-kanilang buhay dahil na din sa pagpigil sa kanilang karapatan. For example, kay Reyna May Nasino, she was arrested at the age of 23 kasama ang dalawa pang artibista na naaresto sa Tondo, Maynila noong November 2019 na hindi niya alam buntis na siya noon. So fast forward, nanganak siya noong July 1. But after a month, namatay yung kanyang anak, which is si Baby River. Dahil na-diagnosed with acute gastroenteritis this October 9. So her mother Nasino asked the court kung pwede makita or makasama ang kanyang anak habang ito ay nakaburol. Pumayag naman yung Manila Regional Trial Court na bisitahin ang kanyang anak, ngunit binigyan lamang siya ng 2 araw bago ito ilibing. Binigyan siya ng 3 oras lang dapat sa isang araw. Kaya't hanggang sa ilibing ang kanyang anak na sa Baby River ay hindi man lang niya nahawakan at hindi quality time or sapat yung oras na nakita or nakasama ang kanyang anak. Sapagkat nakagapos siya at madaming sundalo na nakapaligid sa kanya. Sa nangyayaring yun, masasabi nating hindi equal yung rules or trato sa mga ordinaryong prisoner or to be more specific, tao, compared sa mga political na silang pinagbibigyan at hinahayaan sa mga manilang gawain. As individual, di ba alam naman natin na dapat pantay-pantay lang ang pagtingin at pagtrato sa kung sino man. Pero ang nangyayari dahil nga sa hindi nabibigyan ng pagkakataong makapagsalita, ang nangyayari, napapawalang bahala na lang yung mga karapatan ng mga tao o ng bawat isa. At dito sa bansa natin, masasabing karamihan sa mga Pilipino ay nakakaranas ng mga ganitong klaseng sitwasyon.
Political rights. What is political rights? We have the right to determine, participate, intervene, and take action in all matters that directly and indirectly affect our welfare. The freedoms of speech, press, association, and peaceful assembly shall at all times be recognized and protected by the state. Filipinos questions the justice system as they recall how a detained senator was previously granted a chance to visit his ailing father, while political prisoner Reyna Mainasino was denied the opportunity to be with her baby before. So yung definition ng political rights is ito yung karapatan na nagsasangkot ng pakikilahok o sa pagtatatag o pangangasiwa ng isang pamahalaan at karaniwang pinangahawakan upang bigyang karapat-dapat ang ibang mamamayan na gamitin ng prangkisa politika. Under ng political rights is yung Bong Revilla case, which is the stark difference gives us a clear picture of how the justice system works in our country. So, si Bong Revilla, siya yung pinayagan ng publiko na dalawin ng kanyang tatay ng walang posas, PPE at mga polis kahit na may kaso siya. Ito yung nagpapatunay na kung galing ka sa politika, may karapatan kang gawin ito dahil may pinangahawakan ka. Dito na rin papasok ang injustice dahil sa pagkakaibang pagtrato ng karapatan kay Revilla kaysa kay Nasino. So, para sa amin, di nakaka-proud maging Pilipino sa panahong kitang-kita ang agwat ng mayamang makapangyarihang hangal sa mahirap na gusto lumaban ng tama. Sa balita pa lang na napanood namin, kitang-kita na agad ang pagtrato ng pamahalaan kung may kapangyarihan ka sa wala o sa ordinaryong tao ka lamang. So, sa injustice, meaning there's an absence of justice or unfairness. As you observe sa screen, nakikita dyan na mas matimbang yung mga nasa katungkulan kaysa sa mga ordinaryong tao tulad natin. Mas matimbang yung mayayaman kaysa sa tulad natin. Diba? Kung napapanood niyo yung teleseryeng Bagong Umaga, ngayon na pinalabas ng ABS, tama, doon, pinapakita doon na pina-prioritize nila yung pag alam nilang may pera ka, mayaman ka, ganun. Kaya siguro maraming gustong yumaman na minsan dumadating sa point na hindi na sa tamang paraan dinadaan yung pag-angat sa buhay. Minsan, natatapakan nila yung ibang tao para lang mabot nila yung gusto nilang privilege. Sa example natin, sa next slide, ipapakita natin kung paano na ba nagkakaroon ng injustice. Yan. Nakikita natin sa larawan na may selective justice, na kung saan makikita na ang humanitarian consideration ay binibigay lamang sa mayayaman at hindi binibigay sa mahihirap. Katulad na lamang ni Reyna Nasino. Si Reyna Nasino ay illegally arrested. So, nung nanganak siya, hindi pumayag ang korte sa kanyang hiling na manatili sa kanyang anak ng mas matagal sa ospital o panatilihin kasama niya si River sa isang nursery ng bilangguan. Sa halip ay ibinigay sa kanyang kamag-anak ang kanyang anak na si River. So, 3 buwan pagkatapos ng pagsilang ng kanyang anak, so nagkaroon ng sakit si Baby River na kung saan nag-file ng sinasino ng agarang paggalaw upang makita ang kanyang anak, ngunit huli na ang lahat. So, nung namatay naman ang kanyang anak, ay binigyan siya ng 3 araw na furlough si Nasino. Ang 3 araw na furlough ni Nasino ay nabawasan hanggang 3 oras lamang at sinusubaybayan ng 43 na mga opisyal. Samantala, ang Korte ng Pilipinas ay madaling binigyan ng pansamantalang kalayaan ang bilang ng mga personalidad sa politika. Katulad na lamang ni Senador Bong Revilla na naaresto dahil sa kasong graft and plunder. Sa kilalang pork barrel scam ay pinayagan ng maraming beses ang kanyang amang may sakit na si dating Senador
Bong Revilla Sr. So, aside from that example mentioned by Ara, there's a lot of cases related to injustice. Kasi pag sinabi natin injustice, masyado siyang broad. Pero dito, injustice may lead into poverty. Bakit? Due to implementation of law by government that really affect on the lives of the Filipino in this country. Kahit paulit-ulit lang sinasabi na equality, equality, pero hindi naman pinapakita ang pagkakaroon ng equality. And the reason of having a poverty is corruption, which is from the start, meron na talaga yun at hindi mawala-wala due to political dynasty. Like during this pandemic, hindi buo yung binibigay nilang ayuda sa ibang tao. Minsan, inuuna nila yung mga kamag-anak ng mga officials. And that's very unfair. Like last year, di ba yung sa drugs, yung ibang police, inaabuso yung binibigay sa kanilang power. Hindi nila dinadaan sa tamang process yung pagkakahuli sa mga suspect. Pero kapag mayaman ka, or pag mayaman yung may sala, kahit na lantaran tayong panloloko sa taong bayan, pero kailangan pa rin nila ng warrant arrest muna bago sila hulihin kasi karapatan nila yun. Pero kapag yung ordinary people lang, walang warrant, arrest agad-agad. And doon, sa example ni Ara, pinapakita doon na ang mayaman lang ang bibigyan ng considerations of justice, which is very unfair. Kasi siguro ganun talaga sa mundo natin na napaka-unfair ng buhay. Pero hindi, may human rights tayong tinatawag na kung saan bawat isa sa atin ay may karapatan na hindi dapat tinatapakan ni naman para lang makamit yung sariling pangangailangan at kagustuhan. Kasi lahat naman tayo may pangangailangan. Why not we all fair na lang, di ba? So, next is yung discrimination may lead also to, yung injustice may lead also to discrimination. As we all know or aware naman tayo na sa country natin, hindi na bago yung issue na nawawala ng karapatan yung mga tao or specifically yung mga ordinary people. Kasi parang lumalabas na sila yung mahina, sila yung hindi mahirap kalabanin. Kasi nga daw, ordinaryong tao lang daw sila. Tsaka wala silang kapangyarihan para sa mga makapangyarihan. So, brief explanation na lang ulit para sa case ni Reyna Mendocino. Way back November 2019, yun yung time na naaresto si Nasino sa salang kasong sinampa sa kanya na illegal possession of firearms and explosive. And naging controversial yung issue na yun that time. Yung nahuling pala daw siya, hindi niya alam na 1 month na pregnant na siya. Tapos, nanganak siya last July, which is kasagsagan ng COVID. After nung nanganak siya, hiniling niya na palayain muna siya temporary lang para maalagaan niya yung anak niya. Pero agad naman yung tinanggihan ng korte. Tapos pinayagan lang syempre yung anak niya. So, sa madaling salita, nagkahiwalay sila ng sarili niyang anak. Siya nasa kulungan habang ang anak naman niya inaalagaan lang ng mga kamag-anak. So, fast forward, last October, nabalita na namatay yung anak ni Nasino. So, humiling ulit siya for the second time na makasama yung anak niya sa burol at libing. Pero pinayagan naman siya. Tapos may nangyari nung araw na yun. Nagkagulo kasi gusto sana siya interview ng media. Pero hindi siya pinayagan kasi daw bawal. So, doon nalilink yung pagkawala ng human rights sa mga katulad niyang ordinaryong tao na bakit hindi mapagbigyan. Bakit sa simpleng kahilingan nila hindi mapagbigyan ng pagkakataon. Tulad nun na pinapakita na walang karapatan magsalita sino-sino or kahit i-defend man lang yung sarili niya, hindi niya nagawa. At lumalabas na nalilimit lang yung mga sarili nila na gawin lang yung certain action na pwede nilang gawin. Kasi nga daw, hindi sila makapangyarihan. So, nasabi namin na yung ganitong issue, same as nung kay Nasino, it may lead also to discrimination. So, why? Kasi, doon pumapasok yung discrimination na napagbabawalan silang
parang maipush yung mga kagustuhan at kahilingan nila. Doon lumalabas yung injustice na pakiramdam na wala silang katarungan dahil sa malakas na kaso ipinaratang sa kanila. Tsaka yung nagiging cost naman ng tao kaya sila gumagawa ng action, hindi lamang para ipagtanggol yung mga sarili nila, kundi gusto rin nila yung patas sa pagtrato sa kanila ng kahit sino man. So, discrimination and poverty, yun yung main na na-experience sa mga ordinaryong tao. Pero hindi naman namin nila lahat, pero usually kasi yun yung nangyayari sa reality. As the time goes by here in our country, for example, last year, same issue ng human rights. This year, meron sa ulit. Then expected natin next year, meron sa ulit. So, hindi natatapos at lumalabas yung human rights ng mga tao ay patuloy tatapakan dahil na rin sa pagdabi ng mga kapangyarihan dito sa bansa. So as we think of it, kaya ito nagagawa ng gobyerno ng bansa dahil sa pera, nasisilaw sila sa pera at sa gusto nilang umangat. Ang result nun ay nalalamangan nila yung mga tao. Kaya ang nangyayari doon sa mga taong nalalamangan nila, nawawala ng karapatan at nakukulong doon sa sitwasyon na meron lang sila sa kasalukuyan. Kahit man nagustuhin nilang bumangon para sa kinabukasan nila, naunahan sila doon sa pagpigil sa mga kakayahan dahil nawawalan sila ng karapatan sa sarili pa nila mismong bansa. So, yun. Ah, wait lang. For the statistics, we have compared last year and this year's average number of illegally arrested for individual rights and the average number who are arrested due to corruption for political rights. So first is the average number of illegally arrested in 2019. Study shows that 73.9% of the convicts were arrested without a warrant and 78.3% were not informed of their rights at the same time of the arrest. While in 2020, 72% of the arrests are eyewitness misidentification, which has 235 cases, and ano to? And 47% unvalidated or improper forensics, which has 154 cases, and lastly, 27% are false confessions, with 88 cases. Next is the average number who's arrested due to corruption for 2019. 90% of the arrests were not assisted by counsel during police investigation and interrogation. And also in August 2019, PNP has dismissed a total of 2,181 police officers from service, including 1,828 personnel with serious infraction. Tapos, lang nawala eh. And 353 personnel with involvement in the illegal drug trade. While for the current year 2020, 24% of police in Philippines are accepting bribes to arrest or to free detainees. And in Manila, 1 out of 20 officers are involved in bribery. As you can see, for both issues for individual and political rights, sa pagitan ng 2 taon, may kitang bumaba ito sa kasalukuyang taon, which is maganda itong masundan for next year na maging way nasa pagbaba ng cases as the time goes by. So hopefully, pag nagtuloy-tuloy, may mataas na possibility na tumaas din ang chance na bumaba yung kahit anong pang social issues sa bansa, especially problem with human rights, which
specifically yung injustice system sa mga tao. Thank you. Yung first solution na naisip namin in order to reduce the case of human rights dito sa bansa natin ay yung promote or i-prioritize yung Sustainable Development Goal number 16, which is yung peace, justice, and strong institution, which means to promote peaceful and inclusive societies for sustainable development, provide access to justice for all, and build effective, accountable, and inclusive institutions at all levels. This SDG will serve as an awareness to them at para maput at ease na din sila na may pagkakataon or may way na at may ginagawang step para matulungan sila with this kind of issue. Also, this SDG ay hindi lang para makatulong para sa mga naapi or nalamangan or yung mga ordinary people, kundi matutulungan din yung mga nanlamang na gobyerno, specifically na mga makapangyarihan para sa kanila na ma-realize yung mga mali nilang panlalamang sa tao na mismo nilang kababayan na nagtungo sa pagpigil sa pag-angat ng kung sino man. Nakalagay din dito na the SDGs aim to significantly reduce all forms of violence and work with governments and communities to end conflict and insecurity, promoting the rule of law and human rights are the key to this process, as is reducing the flow of illicit arms and strengthening the participation of developing countries in the institution of global governance. Pinaparating dito na hindi lang siya para sa issue ng human rights, kundi sa lahat, na sa kahit ano pang social issues sa bansa na nagli-lead sa isang maayos na institution na pwedeng dumating sa point na kakayanin ng lahat dahil na din sa pag-reduce ng pag-experience nila sa any kind of social issues at yung mga nasa gobyerno, sila pa rin yung mga mag-guide pero in a good way kasi alam na nila kung paano yung mga dapat nilang gawin para din matulungan yung isang institution. So, sa No Political Dynasty, as we observe naman po na halos magkakamag-anak na lang yung nanunungkulan sa panahon natin ngayon. And hindi nabibigyan ng chance yung ibang party or leader na mamuno at baluktot na pamamalakad. Ika nga nila, di ba, like father, like son, like mother, like daughter, o kung ano pa man yan. Kung kaya magawa ng isa sa kanilang pamilya, eh hindi rin malayong magagawa rin ito ng sa pamilya nito. Mamumuno din, ganun. Kahit pa sabihin natin na iba yung kanyang prinsipyo, is pwede rin niyang magawa yung magawa ng kamag-anak niya. And as a voter din, as a youth, and be wise na lang din sa pagpili ng mamumuno kasi hindi kung hindi tayo magiging wise sa pagpili ng mamumuno, like ngayon, nakikita natin kung sino dapat yung maayos na leader. And kung hindi tayo magiging wise, tayo lang din yung magdudusa sa huli. Sila yayaman, tapos tayo maluluklok lang ng maluluklok sa baluktot nilang pamamalakad.